Hello mga Yeniens! Good morning! DCB TV. Mr. Good your YouTube channel. Tulisan po ito sa video niya upload ko. Ang upload niya, andito tayo ngayon sa Rosie Lingayen. Lingayen Pangasinan. Manyas, napadalan tayo dito. Ngayon manyas, nakita ko yung RFI 175 nila. Ngayon manyas, silipin natin yung kulay red na bago natin lang daw to, yung Rosie RFI 175. Tapos yung nakilala natin dito si Bro Brian, yung alipay niya, silipin natin kasi yung dito sa Rosie na hindi pa na-activate hindi pa natin makita yung compartment niya, hindi pa natin yung mga features ma-testing kasi hindi pa na-activate yung dito, RFI dito. Kaya yung kay Brother Brian, nakilala natin siya, dito siya, timing sakto. Okay mga yan, silipin natin, tara na. Ito yung Rosie Lingayen Pangasinan. Ito ba yan, papuntang papuntang may 7-Eleven doon sa may papuntang Tissue Lingayen. Ito ba yan, papuntang papuntang community ng Lingayen. Ito ba yan, itong doon papuntang Jollibee din, papuntang doon McDo din. Mayans. Ito Mayans. Andito Mayans sa Artacho Street. Ito Mayans yung Artacho Street to. Ito lang yung ng Rosie. Rosie Region 1, Elsia Roson, Ram Cycle Credit, Artacho Street. Mayans, ito yung Rosie. Mayans si Bro Brian. Ito yung niya RFI 175 niya. Okay Mayans. Ngayon silipin natin yung kulay pula. Ayan si Ma'am Lani. Hi ka Ma'am. Hi ka Ma'am. Shoutout kay Ma'am Lani. Ayan, pinupunasan niya yung ito RFI na kulay red. Ito may yan, tingnan natin yung kulay niya, design niya. Pero natin yung kay Bro Brian, yung niya kasi ito kasi hindi pa na-activate, pa lang ito, yung nakarating lang, bagong design. Ano ba yan, napadaan tayo dito kaya tingnan natin may yan yung niya, RFI 175. Ayan yung Rosie, sabot-sabot lang. Ayan, sabot-sabot lang. Siyempre, pag wala ka pang hulog, sabot-sabot lang. Ayan. Ayan may yan. Tapos may yan, tingnan natin yung features niya, yung ni Bro Brian naman yung RFI niya. Tama-tama dito siya. Ayan yung RFI niya. Tama-tama nakilala din siya dito kasi bali mga Yenians, yung harap nito is naka-disc brake na. Ngayon kung bi-brake siya mga Yenians, ayun mga Yenians bali tawagin yung niya, gulong niya is 110 by 70. 110 by 70, 13 yung rim niya. Yung rim niya ni 13, tapos 110 by 70. Naka-disc brake siya mga Yenians, yung harap niya naka-disc brake. Tapos kung bi-brake mga Yenians, 175i. Ito mga Yenians, yung Tapos yung likod niya mga Yenians, naka-disc brake yung likod niya, naka-disc brake. Yung gulong niya mga Yenians is 13 dito sa 130 by 70 yung gulong. Bro, naka-tubeless na ba ito? Tubeless? Oo, naka-tubeless na. Ito yung tambutso niya may yan. Meron siyang muffler guard. Tapos dalawang shock niya. Okay. Yan, ito yung tinatin yung compartment niya. Bali, bro, lang dito bro. Paano ba ito? Ayan si Bro Brian. Shoutout kay Bro Brian, siya may-ari dito. Ayan, upuan. Hindi, yung bro, tama-tama yung upuan. Pipindutin lang dito. Tapos, ito yung niya. Sa'yo na bro marami. Ulang-ulang, ganyan. Marami pala. Bali, yung mga yan. Ito, malaki din Kasi yung bro, kasi ito na half face helmet daw sabi ni Bro Brian, half face. Ngayon, ang ginamit niya pa lang dito is Pertua Pertua, shout out sa gumagamit ng Pertua. Magandang klaseng langis din yan, Pertua. Tapos
Ah, pag fuel naman, Ito sa kabila. kabila, pimitin nila yan. Yan, yan o. Yung fuel tank capacity nito is nasa 9 liters ata. 9 liters ba bro? 9 liters? 9 liters. Sige, sige. Ito so okay yan mga yan. Tapos yung ito bro, ito yung ano, Yung hazard. hazard. Ay, hazard to. Bali yung apat na ano, no? Check Kill switch. ano na yung ano bro, pakita tayo yung hazard. Yung hazard. Long press lang natin. Long press lang daw. Bukas ng green. Ayan. Ayan. Ayun, digital na yun, no? Ito ano, speedometer niya hindi. Auto RPM. RPM. Ito yung speedometer. Speedometer. Ito yung kilowatt hour. Kilowatt hour. Okay. Tapos yung ano bro, hazard. Yung hazard. Ayun. Ayun, no? Tapos dito. Ayun. Tapos yung ano bro, yung ilaw niya dito. Naka ano to bro, naka lead light. Ha? Naka dito lead. Oo. O bulb type. Ano lang yan? Lead light. Yun. Ayan, no? Ayan ang ano, RFI 175. Ito sa Rusi. Tapos, kasta ito. Passing light. Tapos ano? Hi. Tapos ito passing light. Yun, no? Passing light, oh. Ayun, no? Okay. Tapos kusina niya. Kusina. Ito is stock pa, stock. Ha? Stock pa itong kusina, stock pa. Battery? Hindi, stock pa. Ayun, no? Maganda ang tunog niya. Tipid to sa kasabot. Tipid to. Tipid ko. Okay. Ayun. Walang susi, no? Dito lang. Long press ulit. Yung nag-green. Pero ano, ito. Ano to yung? Kill switch. Kill switch. Tapos pag lock, ito yung remote. Pero ano, hindi siya mananakaw. Kung Hindi. Ipapatayin ko siya ng ganyan. Pag nilong press mo to, hindi na iilaw. Hindi mo siya maiikot. Yun ang safety ng ano, itong motor na to. Okay. So yun naman yun yan, dito sa ano man yung Rusi, ano man yan, dito sa Artato Street, ayan si Bro Brian, shoutout sa kanya. Kasi pinayagan tayo mag-vlog sa motor niya, itong Rusi 175. So may yan, yung ano dito pala, sa ano naman yan, dito sa Rusi Lingayen, Artato Street, dito sa Lingayen, Pangasinan. Shoutout pala kay, kay Bro Brian na siya mayroon ng motor na to. May yan, shoutout din kay, kay Sir Joseph, dito siya, ang OIC dito sa Rusi Lingayen. Okay man yan, ano pala yung ito man yan, 10,000 yung ano niya, down payment niya. 4,005 pesos ay yung ano niya, yung monthly niya, 4,005 pesos. Piso. Kaya yung rebate sa niya sa 3 years is 300, kaya 375 pesos yung ano niya, yung monthly nito 37. May sa halagang 37 monthly meron ka ng Rusi 175. 37 kung ability ka bubayad 37 meron ka ng Rusi 175. RFI. Pwede mo na ibiyahe kasi biniyaya ito ni Bro Brian sa Isabela, sa Nueva Ecija. Malayo na narating tumayin yan. Malayo na sa 8 months ang gamit nito. 8 months. Bro, sa 8 months wala pang na bro, no? Alaga lang sa langis. Ayan si Bro Brian pala. Ayan ang shoutout kay Brian. Okay mga yan. Sa last mo naman yan, just everyone. More power, keep safe, sa mabuti kay Brian. And bye-bye!